Hi guys! Welcome back sa channel ko. So, ito na naman si Irish at meron tayong re-reviewin itong Faber Castell or Faber Castell na 48 watercolor pencil. So, ito yung itsura niya. Binili ko siya ng okay, kung nakikita niyo yung price, 819.75 cents. Pero binili ko ito ng mga 400 something. So 50% yung ano ko diyan. Ito yung sabi niya. Pencil turns to paint. With a touch of a wet brush, rich water-soluble pencil colors dissolve into brilliant watercolors. Tapos, ito daw. Colors blend beautifully with brush and water to create unlimited shades. Yan. Para siyang color pastel, no? Pwede siyang i-blend. Tapos, yan daw. Mahirap daw siyang ma-break. And, meron siyang free na sharpener. Or, kasama to. Tapos, meron din siyang free na brush. Yun. So, hindi ako masyadong marunong or hindi talaga ako marunong mag-watercolor. Pero parang na-intriga ako dito sa watercolor pencil. So, tingnan natin. Sabi niya, pull tag. Okay. Ito yung free niya na brush. So, merong nakalagay na Faber Castell. Diyan siya. And then, nasan yung mga kulay? Paano ba ito? Oh, so, dalawang layer siya. Nandito pala yung mga kulay niya. Oh, so, ito, meron siyang gold and silver. Meron ding cool silver gray. Tsaka cool light gray. So, yun yung mga parang kakaiba dito sa ano, sa color or sa watercolor pencil na ito. So, hindi ko alam kung paano siya gamitin. Pero, iniisip ko na pag hindi ako marunong or hindi ko siya alam gamitin, then pwede ko naman gamitin siyang color pencil lang na regular. Meron siyang, gusto ko yung ano nila, yung color, I mean yung eto sharpener nila. Maganda kaya yung sharpener nila. Eto. So, katulad din siya nung sharpener na kasama dun sa mga ano, sa mga ganito din lang nila. Okay. So, yun na pala. Ito na pala yun. Ito yung gold. Ito naman yung silver. Yan sila. So, dalawang layer ito. Meron sa baba. Yan. Try kaya natin. It's tubig. Kailangan ko ng tubig. Subukan natin siya dito sa ano, sa ano ba yun? Dumi. Subukan natin siya dito sa coloring book ko na ito. Ano lang naman yung papel niya. Simple. Ano kaya? Pili tayo. Sige, try ulit natin i-color itong ito. Tingnan niyo. Bumili ako ng coloring book tapos wala akong oras na tapusin. Ano kaya ang kulay? Parang maganda kang red din dyan. Ito yung red nila. Try natin itong red nila kung maganda. So, para lang siyang ano, color pencil. Try nga natin dito. See, it feels like a color pencil. Parang regular lang siya na color pencil. So, ayan guys, tinatamad akong bumaba pero nakita ko to dito lang sa kwarto ko. Yan. Yung tubig lang naman, konti lang naman. So, i-wet natin yan. Okay. Try nga natin. Babasahin ko ito. Okay. Nakita nyo guys. Lumalabas pala yung pigment niya pag binabasa. So, ganun pala yun. Okay. Pero pasensya na, hindi ako masyadong marunong sa watercolor. Napaka-pigmented niya. Tignan nyo. Parang gusto ko na tuloy matuto kung paano gumawa ng gamitin. I mean, itong watercolor na ito. Para din lang siyang paint. I like it. Kasi sa watercolor talaga. Wow! I'm so impressed. So, first time ko siyang gamitin. Matry ko nga minsan gamitin yan. So, yan yan. Different shades ng red. Natin sa likod. Ooh, yan oh. Ito yung likod niya. It's clean. Malinis siya. Hindi siya lumulusot sa kabila. And guys, oh, nilagyan ko pala ito ng ano tawag dito, ng ibang color. So, nagtap ako ng purple dito. Yan. Kasi hindi pa siya tuyo. Hindi pa siya natuyo, but pangit ng lighting ko. Yan. Pwede siyang i-blend, oh. So, pwede mong pagpatungin yung dalawang kulay pala. So, yan, guys. Pwede mong pagpatungin yung dalawang kulay. Final verdict tayo, guys. Kahit na konti lang yung na-try. Tingnan nyo. Maano talaga siya? Matipid siya. Oh. Binabasa ko lang talaga yun. And it's okay. Wow. So, ibig sabihin kahit hindi ka marunong palang mag-watercolor dito, pwede kang, basta marunong kang mag-combine ng colors, pwede mo itong gamitin. Oh. Ito, konti lang nilagay ko na tubig, kaya yan. Nag-dry siya kaagad. So, ganun pala yun. Konting tubig lang. And, final verdict, guys. Kahit yun lang, I only tried 6. Pero, I'm so happy with it. Yan, oh. Yan, parang katulad lang ito color pen ang ginamit ko. Yung Qianhao ba? Yung ginamit ko dito, oo. Then, yan, oh.